Sino ba naman ang hindi nakakaalam sa Pangasinan to Nueva Vizcaya Mountain Road o kung tawagin ay Villa Verde Trail o Maliko? Dahil isa ito sa mga bypass roads na napakalaking tulong sa mga biyaheros papunta ng norte. Bukod sa bilis ng biyahe ay napakaganda rin ng mga tanawin dito kaya hindi ito nakakasawang daanan. Nung nakaraang linggo ay dumaan ang Super Typhoon Uwan sa Luzon at nag-iwan ito ng maraming landslide sa mga mountain roads at isa na ang Pangasinan to Nueva Vizcaya Road ang napektuhan. Dahilan niyan ng pagsasara dahil sa mga na-wash out na bahagi ng kalsada sa Barangay Barakbak, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Sa kasalukuyan ay ginagawa nito ng panibagong kalsada at wala namang nabanggit kung kailan ito matatapos. Samahan mo ako at ating pasadaan at silipin ang estado sa paggawa ng bagong kalsada sa isa sa pinakasikat na mountain road sa Luzon. Mamaya-maya lang daw, bago mag 1 PM, yun napapasabugin tong gilid niya para magawa ng bagong kalsada. Uy! Buti hindi bumigay yung lupa. Nagsimula ng gumuho eh. Good day everyone! Pupunta tayo ng Maliko ngayon at sisilipin natin yung kalagayan ng kalsada doon dahil hindi yan passable ng ilang araw na. So gusto ko malaman kung ano na bang lagay ng kalsada dahil alam nyo napakalaking tulong yan. Yung Pangasinan to Nueva Vizcaya Road. Woohoo! Oo nga pala, I think nabanggit ko na to sa previous vlogs ko na mayroon akong bibilhin dapat na motor. Trail bike lang din. Last year nagtingin na ako dun sa San Fernando, Pampanga na CRF 250 kaso nga lang ang tangkat pala nun sa akin. May nakita kong CRF 250L ba yun or R. Hindi ko na rin tinanong eh. Basta chinek ko lang siya yung height niya kasi yun yung priority ko na nun eh. Kung kaya ba to ano. Eh natatangkaran ako. Mahirap. Nung time na yun medyo hindi pa ganun ka ganda yung experience natin sa trail bike kaya naalangan ako. So ngayon may nakita kong China trail bike na binebenta ng microbike. JHL Trailmaster yung pangalan. So medyo na-curious ako dito. Maganda naman yung specs. Ang buong akala ko ay dual sport siya kasi may ilaw. Tapos nung nag-inquire ako, production bike pala. Ang mga production bike guys ay yun po yung mga walang papel. Ginagamit lang talaga yung motor na yan para sa trail, pang karera, yung mga racing, mga ginagamit sa motocross etc. Mga ganyan. Hindi siya road legal sa madaling salita. Ayan, so iniisip ko baka nga ituloy ko na yung plano dati pa na gawin kong either 250cc itong si Rusa or gawin nating 300cc, pwede naman. Naghanap pa ako ng mga magandang sigunyal na ilalagay natin para sa 250cc. Yan, merong nagsasabi sa akin na bilhin ko daw yung Hero X-Pulse. Mabigat yun kasi ano siya, ang profile nun ay adventure bike. Mabigat yun, maraming nakakabit na ano dun. Tapos 200cc lang din. Ito na naman ang aking paboritong arko. Welcome to Panique! Alright guys, dito na tayo sa likuan. Bilis ng biyahe natin Punta na tayo ng Rosales. Taas tayo dito. Kukonekta rin ito papunta ng northern part ng Nueva Ecija. Punta ng Lupao, ng Quiapo. Ayan. Kain muna tayo mga brother. Aga pa naman na ito. Anong oras pa lang. Gusto tayong lumamon. Yan ang pagkain natin. Mga 5 minutes, 10 minutes lang kain. Pwede tayong dumiretso, pwede rin kaliwa. Kaliwa na lang tayo. Pupunta yan sa poblasyon ng Rosales. Itong kaliwa. Pag diretso naman yan, papuntang Quiapo, Nueva Ecija.
Alright guys, sa Nicolas na tayo. Sa Nicolas, Pangasinan. Two stroke. Kulimlim na dito mga brother sa Nicolas, Pangasinan. Ito na yung paanan na bayan bago tayo umakyat papunta doon sa Malico. Umuulan na yata sa taas. Hindi na natin kita yung bundok. Pwede kayo sa taas? Diyan lang sa may sa view deck. Pwede, okay lang. Temporarily closed. Yan, may nakasulat na temporarily closed dahil nga hindi pa passable to mula dito papunta ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ang ganda ng ginawa nila dito sa slope protection na to, sinemento. Ang ganda ng ginawa nila dito, di ba? Tignan nyo. Sinemento nila, parang yan parang yung ginawa sa Ilocos Norte. Maambon nga. Tamang ambon-ambon lang naman to. Ito dito rin apektuhan sa kanan natin. Mayroon ding landslide dyan. Kinain part ng kalsada sa ilalim. So ito pa guys, meron pa dito. Ang nangyari ngayon dyan, naghukay sila sa gilid papunta ron para maiwasan to. Silipin niya natin saglit. Gumuho rin pala dito yung semento niya. Silipin natin Badaanan niya ng tubig yan. Meron namang culvert na nakalagay sa ilalim. Kaso nga lang parang nabarahan. Rumupok siguro yung lupa niya sa ilalim. Bumigay na banda rito sa dulo hanggang sa naagusan ng tubig. Ayun na, bumigay na. Ito, uy! Laking punong kahoy yan Oh, okay. Yeah. That's it. Malaki-laki rin to kung sa mountain road na gantong damage, malaki na to. Pero kung sa baba, madali lang. Maliit lang to kasi syempre mas madaling gawin. Pero dito sa bundok, ibang kwento na. Iba yung magiging kwento niyan pag sa bundok. Nagbabago na ang timpla ng aking karburador Ayan, may nakasalubong pa tayo. Grabe, ramdam ko na yung lamig niya. Naamoy ko na yung halimuyak ng pine trees. Bango. Ganda ng bahay na to. Tamang tulugan lang. Ito umaraw na. Umaraw na sa wakas. Ambon lang ambon kanina
Ito yung sikat na pasyalan dito rin, sa likuan na yan. Pero tara sa taas. Meron na rin pala dun sa taas, oh. Whoops! Madulas to. Kita nyo yung maliit lang na putik na nakapaibabaw, yun yung madulas. So bagong linis lang din to. Mga nakapaibabaw na yan, madulas yan. Naalala ko sa Mount Ugo nung pababa na tayo papunta ng Kayapan, Nueva Vizcaya. Akala mo walang putik yun, pero ang nipis lang ng putik niya, pero sobrang dulas. Akala mo lumot na putik eh. Ay, kabit sa gulong to itong red soil na to. Kumapit na nga sa gulong ko. May konting basa, hindi naman siya totally basa, pero ito madulas. Walang yan. May konting basa. Sasayaw tayo dito, boy. Okay naman. Oops. Walang ya. Ay. Ito rin pala mga brother, party dito. Nakailang landslide na tayo nakita. Pang-apat na yata yan. Mga putik na yan ng vitamins ni Rusa. Ito pang-5 mga brother. Pero ang nangyari dito naman, hindi siya yung hindi siya yung totally na gumuho sa ilalim. Dito lang sa gilid. Lang ya. Sobrang nakakailang to. Yung nilagpasan natin kaninang naka Raider 150, hindi na tumuloy. Hindi ko na sila nakikita. Sumusunod sa akin, wala na. Alanganin kasi to. Dito naman wala nang ambon, pero malakas naman yung hangin. Ay, Diyos mio, garapon. Kakailang. Parang umulan na nga dito kanina. Hindi na lang to ambon, ulan na to kanina. Basang basa. Itong part na to naabutan ko dati, ginagawa pa lang. Rough road tong part na to. Nakakatakot kasi daming nahuhulog na malalaking bato. Ayan o, katulad yan. Isipin nyo ganyang kalaking bato mahulog dyan. Diyos mio, garapon. Naluko na dudong o ganon. Kasi laki na ng kubo yung bumagsak. At dito actually merong liguan.
Merong liguan dito. Wait lang. Yun o, merong falls. Tawagin na lang natin Maliko Falls. Ayun o. Daanan nga natin yan mamaya pag uwi natin. Kasi dito rin tayo bababa mamaya kasi hindi naman tayo makakalusot, makakatagos sa kabilang side. May nabanggit ako dati na maliligo sana ako dito eh. Kasi hindi ko nagawa. Hanggang ngayon hindi pa rin nagawa. Pero merong falls doon. Silipin natin yan mamaya. Maganda rin ano. Ito rin mga brother, sa ilalim yan na ano yan, na hukayan. So pang-anim na yan. Kasi ini-expect ko yung pupuntahan natin talagang wash out yung kalsada niya. Kasi parang may nakita akong picture noon. Natanggal nga yung daan. As in literal itong part ng semento na to, naanod din. So gagawa ng panibagong kalsada niyan. Maghuhukay sila sa gilid. Ang hirap ng trabaho na yun mga brother. Nakakatakot na trabaho yan para dun sa excavator. Yung nagda-drive sa excavator sa backhoe, mga ganon. Eh paano kung may mahulog habang naghuhukay sila, di ba? Hindi, naloko na. Kaya yung mga nagtatrabaho dyan, salute ako sa mga yan, saludo ako. Nakakatakot na trabaho yan mga brother. Kung babagsak sa'yo, so iba pa yung babagsak sa'yo na disgrasya, iba pa yung mahuhulog ka sa bangin. Kasi nga gumagawa ka ng kalsada, panibagong kalsada sa bangin eh. Malamang kung may nahulog dun sa taas, may tutulak yung bako mo, yung excavator mo, mahuhulog ka rin sa bangin. So doble disgrasya. Alright, dito tayo sa babaan na ng Barangay Imugan. At meron pang isang landslide na malaki rin dito, ayan o. Wait lang. I think makapit naman. Sa tingin ko lang. Mabato. Dahil may mga kasamang ano to eh. Bukod sa putik, may mga bato-batong kasamang nahulog dyan. Tapos hindi naman lahat nahawi rin. At dahil nga nag-aambon dito, ayan, may mga agos pa rin yan, umaagos pababa. So malaking chance na bumigay pa yon. Dinaanan natin dyan na landslide. Baka madagdagan yan. Although may nakaabang naman doon na bako, para anytime na problema, may mag-scrape. Ito truck, na-stuck na rin dito. Maraming landslide dito mga brother. Mula doon sa taas, sa mga kapihan doon, sa may Maliko. Pababa, papunta ng Imugan. Yan, yung in-between ng dalawang lugar na yan, sobrang dami, sunod-sunod na landslide. Malalaki, maliliit. Buti ano naman, hindi naman nadama yung semento ng kalsada, kaya nadadaanan pa rin. Lakas pang hangin, ewan ko makapagpapalipad tayo dito ng drone. For you to say I will never fall in love again. Road work 200 meters ahead. Okay. So most likely yun yung nag-landslide. May ginagawa pala ditong bagong ano. Ayan nilalagyan ng slope protection, baka kasama niya. Sayang yung mga ilatag ng mga wire Sa bagay pwede pa naman gamitin yan. Ay, bigat yan. Ito na semento na nila rito. Buti na ihabol to bago bumagyo. Malaking tulong yan. So yung may landslide nga pala, under siya ng Barangay Barakbak. Ito na yung signage ng Imugan. Siguro isang pinakamalalang landslide na nakita ko sa Abra. Grabe yung landslide na yun. Yung Abra to Ilocos Norte Road. Napakahaba nun, napakadami rin. Nadama yung kalsada, yung ibang parts, pero passable pa rin. Kasi may natitira pang isang lane na pwedeng daanan. Malayo nga. Halos sa baba na yata yung may nag-landslide Barangay Barakbak daw. Malayo na nga to. Halos babaan na tayo Parang nakadaan naman to mga to.
Nakadaan yata sila. Pero mga lokal yan, syempre. For you to say. Closed due to road cut, Barakbak section. Restoration work ongoing. Parang bungad na akyatan tong part na to. So, ito yung senaryo na iniisip ko kanina pa. Yung mga taga-Imugan, 'di ba? Paano kung yung nadaanan ko kanina bago mag-Imugan galing sa taas, may nasira ring part ng kalsada doon at hindi madaanan. Tapos dito rin nasira. So, na-trap na sila. 'Di ba? Na-trap na sila, wala na silang lulusutan. Pero meron isang kalsada doon magagaling mismo sa kanila, sa barangay nila. Nakukonekta sa Kayapa, which is nadaanan ko na yun sa backdoor ride ko nung summer. Imugan to Kayapa, kaso nga lang yung kalsada na yun hindi rin kagandahan. So most likely nung bumagyo, marami ring nasirang part ng kalsada. Maya-maya lang ay gagawa na sila ng panibagong kalsada dito sa gilid. So ibig sabihin nun, ano sila, yung didinamita. So kasi nga tatapyasan tong part ng gilid ng bundok. Papakita ko sa inyo yung setup nila, yung mga dinamita. Yan. Ito mga to. So pasasabugin yan mamaya pa. Matatanggal tong part na to para dito gumawa ng kalsada kasi ngayon nandun. Yun yung nadamay, yun yung nahulog. Tama ko mga dinamita yan, ano? Itong mga dinamita. Saan sana kayo? Ha? Taritaw. Wala, ikot tayo. May mga dadaanan din pala. Ito ilagay niya mga brother. Ito yung naano, dito yung natapyasan. Yan. Kasi literal natanggal tong part na to. So gagawin nila, tatapyasan dito sa gilid para makagawa ng kahit daw one lane man lang na kalsada para may madaanan lang. Tignan mo, dumadaan sila sa gilid ng bangin, no? Pwede naman kayong maglakad pero kung taga rito ka, okay yan. Pero kung hindi ka taga rito, hindi ka sanay sa ganyan. Yung baba, mataas din pala to. Pero basically ito yung part ng unang akyatan galing ka sa baba. Mamaya-maya lang daw, bago mag 1 PM, yun napapasabugin tong gilid niya para magawa ng bagong kalsada. So tentative date, hindi natin alam kung kailan maayos to, pero siguro abot din to ng isang buwan siguro. Yung mga bato yun, no? Mga ambon, hindi tayo makapagpapalipad dito. Grabe si nanay, oh. Dumadaan sa gilid ng bangin, mga brother. Ingat po. Oh, nakakatakot. Kunting mali mo lang dyan. Bibidyoan natin. Tara, lakad na lang tayo. Itong mga nakasabayan ko kanina, punta pa sila ng Aritaw eh. Ngayon iikot sila ngayon, papunta ng San Jose. Medyo malayo-layo yung ruta yun mga brother, kasi babalik sila sa baba ng San Jose, Nueva Vizcaya or Nueva Ecija. Papunta ng Karanglan, tapos from Karanglan papunta dun sa baba dyan, papunta dito sa kabila lang sa Santa Fe. Ang layo ng ruta na yan. So nag-offer daw sila na bubuhatin yung motor nila worth 500 pesos. Bubuhatin mula dito hanggang doon sa kabila. Pwede naman daw, kaso grabe yun, ano? Grabing effort na pagbuhat ng motor dyan. Ito mga brother, yung mga dinamita. Napapabuhat nyo yung motor nyo.
Pwede rin yung kasama namin yun eh. Para... May taga-buhat, may taga-buhat sir. Ayun pala. 500. Kasi kung ikot kayo, ilang oras pa yan. Mahabang ruta yan. Yung gasolina. Gasolina pa na. Ganun din. Puto ka ng gabi. Samantalang dyan lang mga brother yung Santa Fe na yan sa baba na yan. Ilang ligo na lang, nasa baba ka na. City 100. Medyo magaan lang to eh. Kaya nga eh, hindi nga alam eh. Oh, hakyab. Tapos, limit mo niya. Iwas sa pusi. Oops. Dito lang, Baka may liwanan naman sa tayo ha. Ano pangalan ng Jess boss? Nagan mo ko no, ito po yun. Pilip manong bila. Pangalan ko nung atan. Basta tama yan, siya yan. Real name diyan, aliwan na ko yan. Mahil ka naman. Oo nga, ano kayang-kaya. Kasi dito sila mismo dumadaan sa may gilid na ano. Nakakailang lang, nakakatakot lang. Pero syempre, taga rito yung mga yan. Alam nila kung bibigay ba yung dadaanan nila o ano. Easy. Hindi ko na sila susundan. Nakakailang maglakad eh. Tapos ano pa. Maputik pa. Uy. Walang yan. Buti hindi bumigay yung lupa. Nagsimula ng gumuho eh. Ayan, finally. Sa kabila na, brother. Ayan. Okay na. Solved na. Para hindi na sila umikot. Kasi ikot pa sila sa San Jose dapat. So yun mga brother, ang kalagayan ng nasirang kalsada dito sa Barangay Barakbak, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Mga siguro mahigit 1 kilometro na lang. Nasa baba ka na. Nandun ka na sa flat area. So hindi naman siya kalayuan mula dun sa pinakabungad pag galing kayo sa Maharlika Highway, pero ganun talaga. Unpredictable yung mga pwedeng malandslide sa lugar ng mga ganito kasi bundok, 'di ba? Balik na tayo, hakyat tayo doon, tapos bibidyoan ko pa rin yung mga landslide na hindi ko na videoan kanina mula sa Imugan naman, Barangay Imugan pataas. Papunta doon sa view deck, sa Maligo view deck. Dito na tayo sa Barangay Imugan. Grabe, dito umaambon na naman. Yan, dito magsisimula yung napakadami mga brother. Makikita nyo mamaya. Ito, isa na yan. Ito, mga maliliit pa to eh. Wait for it. Ito. Yan, napakadaming nahawing lupa nyan. Medyo nawala na yung ambon dito ah. Tignan natin sa taas. Uy, napakadaming bunga ng suha. Ayan oh. Wait lang, baka pwede tayong kumuha. Kuha tayo. Tayo ng maganda-gandang bunga. Sana hindi sira. Ito matigas pa. Matigas pa to. Dali natin sa taas. Bubuksan natin sa taas mamaya. Yan, meron pa dito. Ito mga maliliit. Uy, wire, cable ng kuryente. Ito rin, punong kahoy. Ayan. Ito. Marami pa dyan, matadaanan natin. Ito pa, maliit. Sinundan ng malaki. Ayan. Nahawi na rin yung lupa. Ito, may natanggal na. Malaking puno yan ah. Naanod. Ito mga brother. Aray. Yan. Barikada yan. Naharangan na. Dahil sa mga lupa, mga putik, mga dahon, halo-halo na yan. Galing kasi doon mga brother, yung tubig niyan bumaba punta dito. Siguro yung drainage dyan natakpan na sa sobrang dami ng bumababa galing sa bundok. Ngayon dito na napunta yung tubig dito sa daan, sa kalsada. Kaya yung mga roots, yan, malalaki yung mga roots yan eh. Halo-halo na.
Buti hindi nadali to. Lalaking punong kahoy yan. Mga logs. Dinadaanan natin dito. Medyo maputik na. Ayan, ito mga brother, oh. Ito malaki rin. Tumambad na rin sa kalsada. Ito pa, medyo maliliit. Pero nakaharang pa rin sa kalsada syempre. Yan. Grabe ang dami. Hindi ko na ito na-videoan kasi kanina pagbaba natin. Kasi ito pa. Oh, ayan oh. Ito yung basa-basang part kanina. Ngayon na-dry na siya. Nakakailang to kanina eh. Lalo na yung mga bagong scrape, yung mga ganito, may mga natitira bang mga putik. Manipis na putik na lang yun, pero yun yung madulas. Grabe, sobrang lakas ng hangin dito. Sa sobrang lakas niya, natumba yung Aerox sa gilid. Tapos yung gloves ko na iniwan ko dito kanina, lumipad na rin, hindi ko na rin makita. Nagkape lang tayo dito saglit. Kasi ang lamig. Kasi ang lakas ng hangin. Parang tinutulak ka sa bangin. Saan kaya napunta yung... Ay, yung gloves ko. Walang nga. Ay, yung gloves. Yung dalawa yun. Nahulog. Akala ko na wala na. Nalipad to. Ang lakas kasi ng hangin. Ang galing sa taas dito napadpad. Sobrang lamig, boy. Grabe na to. Ha? Ito, lumalabas-labas na si Haring Araw. Kanina dito talagang madilim. Ay, baka hindi natin madadaanan pala to mga brother. Ba sabi ko dadaanan natin to. Hindi pala pwede. I think private property to. Nakasara. Merong bakod pala. Hindi ko napansin. Yung araw na. Basta si Haring Araw. Yun nga lang, di tayo nakapagpalipad kanina sa pinakalas na landslide. At na yung suha na nakuha natin doon. Okay naman yung tamis niya. Tamis pa rin. By the way, dito tayo ngayon sa tabi ng ng unang malaking guho sa kalsada. November 19 ngayon, Wednesday. Hindi pa siya passable. Ngayon pa lang yung araw na mag-a-attempt silang palaparin yung kalsada para makagawa ng panibagong kalsada. Ang gagawin nila, iba-blasting yon. Ibig sabihin, didinamitahin yung gilid para makagawa ng space. At doon gagawa ng kalsada. Ang sabi sa akin ng mga gumagawa doon kanina, at least one lane muna yung priority nilang gawin. Yung immediate plan nila na kailangan gawin. May mga pulis din doon na nagbabantay. Tapos meron nga yun nga, pinakita ko sa inyo na pwede namang dumaan yung mga single doon pero ipapabuhat mo sa kanila. Sila yung mga lokal, sila yung nakakaalam ng diskarte kung paano gagawin yun. So meron akong nakita na 5 or 6 na major na damage. Unang sira ng kalsada yan sa pag-akyat natin. Tapos yung sumunod naman, mga nahukayan na lang sa ilalim ng sementong kalsada pero hindi naman gumuho. So ibig sabihin passable pa yung mga ganon. Although ito kahit major na damage to, ang kagandahan nito ay merong available na space dun sa gilid na pwedeng gawing kalsada. Yun nga yung ginawa nila dito. Hindi katulad nung nasa Barakbak or sa may Santa Fe na wala talagang available na kalsada dun sa gilid para palaparin yung kalsada. So kailangan nilang dinamitahin, pasabugin yung gilid niya para makagawa ng panibagong kalsada. Malapit na tayo sa baba actually. Dito ko natatapusin tong vlog na to. Maraming salamat ulit sa inyong pagsama sa rides natin na to para silipin ang estado sa kalsada na magkokonekta mula San Nicolas, Pangasinan papunta ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. O ito yung Villaverde Trails kung tawagin. Busin ko muna tong suha. Sayang, masarap din.